Kasi hapon kami ngayon nag-vlog. Merienda. Sarap. Ang ano yun tayo? Yung Pilipinas ah. Saan ka muna yun? Kaya ganyan wala kang kaya. Ating yung sisa. Sarap. Gusto mo ah. Murang-mura lang to. Ito, 10 no? 15. 30. Amati. Cute. Nagtaas ako kumain ito baka matutok siya. Uy! Yung patira na. Ang tigas niya. Sukunin ko saling sa'yo. Sasakam sa tap-tap. Ganda na mo ako ngayon. Green shirt ginamit ko. Nagbago na ako. Green shirt na. Sa Pasig Line pala to guys, yung shake-shake. Santa Ana. Gusto lang. Pasig Line. Santa Ana. Santa Ana tayo. Santa Ana pa ba yan? Agosto to? Agosto. Agosto pala. Pasig Line doon. Santa Ana pa. Ano pwede pala sa Santa Ana? Agosto pa din Santa Ana Manila. Oh. Pasig Line? Pwede na Santa Ana diba? San Andres na lang. Ito San Andres. Bukid. Pero Manila pa rin. Basta Manila. Yun eh. Bawal mo ko eh. Matulog susap ba? Mabantay. Susap na tatakaw. Wait lang. Saan? Na, ay may isa ka dito. Pakuha mo na guys. Watch and learn. Wala ako. Saan? Peanut butter. Huwag ito gagawin. Ikaw siya. Shake na may kasamang stick. Para sa mga peanut butter lover lang yan. Graham eh. Di ba 27 ito? 30 na. Ang sarap. Hintaan na. Panghinta. Ganito lang yung kalaki. Wala pa stick ko. Sarap ng peanut butter sa ano. Sino subukan? Subukan niya. Alam niyo guys kung bakit masarap to? Kasi Arden's. Arden's peanut butter. Yes. Puro. Kumain ka lang to? Hindi ka. Okay lang tayo. Bigyan mo natin. Ay, ayoko nga. Sabi bigyan? Ayoko. Ay, mayroon pa naman pala. Turon. Oh guys. Eat! Ha? Ganun ka. Sarap! Isap na kating isang. Sarap na. Gusto ko ng peanut shake. Ay, agay. Mamaya titigas na yan. Ano yung pagkain? Kumain na dyan ha. Yan pa lang. Tatanggol na sa guys. Kamain ko na lang ha. Alcohol na lang ako mamaya. O, kanino to? Ay, akin pala yun. Sunday.
Tuan. Nagkayak ka? Nagkalak. Tipon mo. Ano? Natulog yung gums ko. Ha? Natulog yung gums ko? Nang asukal? Ah, akala ko na-split eh. Akala ko na. Wala nang ipin. Bakit na wala nang ipin? Pang-ipin sa atin, pang-ipin. Uy, nagdaran ka kayo. Paano siyang ice cream? Ito. Tumigas ng peanut ko. Tumigas ng peanut mo. Kagrin mo yung Nicole. Green! Green! Red! Green! Kasi ito yung pati yung na-green minded, hindi kayo tama din niya. Uy! Ginagawa mo na. Wow, I want to show off. Taihan mo ulit na. Siguro kasi kayo din yun, magagalit yun. Parang pinatmukbang ginagawa ko. Kumakain dahil. Pakain natin ito sa mga darating. Malaki kasi. Malaki ka. Naligo ulit si kuya. Naligo siya ulit? Naligo ulit. Okay. Katapos na lang nakaligo, no? Sakto. Pinakmukbang ka ata pa dyan. Tayo nakapag ano. Pwede dito. Hindi ba naman? Nakalagay dyan, turon lover. Peanut lover. Shake lover. I'm so done. Huh? Joke. Sana di na lang. Tumaas sa sabta ako ng iyan mo naman dyan. Ay niya. Bakit ubos na sa akin? Sana. Busog na ako. Nawala ko lang dyan. Bako na yan. Hindi na, konti lang tayo. Ito naman tayo. Halo na. Kaya kami nananabay. Paano na ako nito? Mag-aaral pa ako. Ulit. Tapos yung uniform ko maliit kasi payat pa ako dahil. Nananaba na ako kakamukbang namin. Hindi ka pasok ka sa ngepeng ko. Cellphone na natin. Meron pala kami. Ulit-ulit na rin. Nandito na yung ano namin. Ito giveaway. Abangan niyo yan. Ito na kayo business. Ay, ito na dito. Ito lang naman kayo. Wala na kaya, Ate Pati. Oh my God, hindi ko na kaya. Sige. For the economy. And the other mukbangers dyan. Kaya naman sa'yo, di ba? Nakaisang ano lang ako. Doon agad kaya. Ano yung business ko dahil? Kill me. Crunchy ah. Bibilisan ko na yun siya mamaya. Pagkatapos natin. Ay, diba din? Isa pa. Dito na yung pinapakita.
Kain natin pa, Panji. Pero puno lang. Sige, sige, busog na ako. Paano mo nagkatan ka? Paano mo nagkatan ka? Cola friend, saka nila. Cola friend! Palagi na lang ako nagpo-cola friend. Kami in! Christian Beza! Ano gagawin natin? Kakailan tayo. Tayo na yung lahat. Kan? Ayan. Wow legs! Wow legs ako, wow legs! Lapit naman dito! Ilayo mo yung sakit na! Kapatid niya. Kapatid ko. Kapatid ko. Ito ang aming kapatid. Ampol. Magkano mo ito? Kapatid niya. Ayan, may bulbul ka niya. Ba yung buhok na nakakain niya? Agan ba yan? Nakakain ka! Manda ka sa akin kasi yung ginawa ko sa akin. Ayan. Kasi kala ko yung camera. Sana ako ito. Sino yan? Paano lang yan dyan? Tama-tama. Nakakalimutan ako. Kalimutan ko. Supinat lang yan. Sarap. Matuwala ka ito. Lasang ano? Paano inis na lang mag-ingat ka? Ah! Katusok ako. Ako na. Ganda ang buko ano? Yan, may pause na pa ano? Cream shell. Ano ba? Ako dalang buhok. Cheekbone. Cheekbone? Ah, wala eh. Easy. Wala. Wala akong cheekbone. Easy. Ano pa? Parang pang. Parang pa nga. Kang ano dyan. Meron ako ito. Pwet. Pwet sa baba. Gusto mo tikman? Masarap. Oh. Wala naman akong sakit. Commercial, commercial, commercial. So refreshing! Go, game mo! Susundukin kita, hindi mo ginawa yun. Go. Go! Ano ba yan? Game mo na! Game mo. Ayoko. Ano mo? Madali na. So refreshing! Ayoko na Ganun ito. na. Ganun na. Wala yung so refreshing ko nga. Kakain ako eh. So refreshing! Pangit! Ayaw. Look! Laki lang extra. Pag ganun ko kanina, uy! Alam mo kaya na sabi yan! Ano ba yan? Andun sa ano siya. Taga. Ito may kami. Bato lang eh. Kasi gana. Wala na pagkain. Yan, sino yun? Kainin mo to, wala naman akong sakit eh. Parang ito pagkain. Bunga mo sila. Nga makain ka. Nabila ko ka. Ay, yung tubig, wala mukha mo ah. Ilan mo na? Tubig! Tubig! Ah. Malalaglag dito. Lang. Tikman mo ito. Tikman mo. Bakit? Tapos tayo pang tayo. Para mga pagkain no? Focus yan sa'yo. Hmm? Focus yan sa'yo.